napuporma at nabubuo yung values. Or infrastructure that will maintain a reserved officer corps of that nature. Kasi dapat taon-taon bumabalik yan eh. Bumabalik, magte-training sa kampo ang ating mga ROTC. Hindi naman sila nakakabalik. Tapos mag-a-update pa sila, mag-a-update sa mga weaponry, mag-a-update sa IT, mag-a-update sa intelligence gathering at sa security and national situation. Wala namang ganun eh. Kaya pipilitin mo yung ROTC, bitin naman sa mga susunod na taon at hindi naman maasikaso at hindi naman ma-enforce ng maigi. Before Malu, ma'am, so you are appealing to the President na wag nang i-pursue yung mandatory ROTC at dahil hindi siya aware na yun na not in accordance doon sa sinasabi niyo na batas? Well, sa tingin ko nakakahiya kasi nga pumirma naman tayo roon at maliban dyan, ang thinking ko, di naman kailangan maging sundalo para ipakita na mahal mo ang Pilipinas. You don't need to fight a war to show that you love and serve your country. Okay. There are other ways of national service. Hi, ma'am. Okay, Malu of Filipino Star. Hi, Malu. Hi, ma'am. Since kayo po, inamin niyo po, kayo po yung nagsulong na mawala yung death penalty, isa kayo. Yes, that's correct. Tapos nagkaroon ng maraming karumal-dumal na krimen, sabi niyo rin. Nagsisisi ba kayo na sinulong niyo pang mawala yung death penalty? Hindi naman, kasi sa palagay ko, as a general rule, maliban nga dito sa napaka horrific na mga krimen, as a general rule, dapat naman, wala na. Wala nang death penalty sa karamihan ng krimen. Dito nga lang sa mga nagsusulputan, nakarumal-dumal na krimen, pwede siguro natin buksan ng exemption. Hindi po kaya yun yung naging dahilan, kaya naging tambakan tayo ng mga illegal drugs kasi nga wala nang death penalty. Sa palagay ko, hindi lamang yung death penalty kung yung entire our entire siguro laxity at yung ating kakulangan sa enforcement of laws. Wala naman siguro yung mga sindikato pag binasa mo, 'di ba? Miski sa Netflix pag pinanood mo, hindi naman nila pinipili sa buong mundo. O dito walang death penalty. Wala naman silang ganun eh. Dito madaling makalusot. Dito tumatanggap lahat ng opisyal. Dito wala silang kagamitan para habulin ka. 'Yun ang iniisip nila. Hindi yung death penalty. Yung maluwag. Okay, thank you, ma'am. Okay, before Joyce, ma'am, palit ulit tayo ng mic. Oo nga, walang future to. Tama. Why don't you give me na lang handheld? Tama. Teka. Ha? Ay, paano to? I-usod mo pa kayo. Kakayaan ng kay ma'am. First. Oo nga, first. Okay na. Hello. May future na to? Yeah. Wala rin? Okay na, ma'am. Ha? Sabog? Hello? Ito? Hello. Ma'am, ito na lang sa inyo. Ito na lang. Okay. Hello? Okay na. Ha? Paano to? Kasama rin to? Hindi na. Okay. Chugi na yan. Okay, chugi ka na. Go. Okay, Oh, Joyce. next. Joyce. Hi, ma'am. Good morning. Yes, po. good Joyce morning. po from CNN Po. Philippines. Okay lang. Ma'am, kasi ang sinasabi po ng Pangulo at saka kayo rin po na kailangan ng death penalty para mabawasan ng criminality to address that problem. Pero marami rin pong studies ang nagsasabi na death penalty is not a deterrent to crime po. Ano po ang masasabi? Maraming ang nagsasabi na ganun, pero yung opinion natin naiiba din. Kasi siguro masalimuot na usapin yan yung mga concept of the law. Kung deterrent, rehabilitative, reformative, maraming mahaba yan, di ba? Mahabang diskusyon. Pero be that as it may, ang akin lang makakatulong talaga. Ma'am, have you made up your mind na susuportahan niyo talaga to? Or meron pa bang pwedeng magbago po sa isip niyo?
sa palagay ko, may lugar na talaga na i-impose yung death penalty sa mga karumal-dumal na sitwasyon. Subalit, kung alin at kung ilan at kung paano, talagang nagre-resist pa rin ako ng malawakan. Okay. Thank you, ma'am. Okay, may related pa before other issue, other penalty in Jan. Hindi ko na alam, hindi naman ako Secretary of Justice nun eh. Bata pa ako, nakita ko lang sa TV, tapos natakot kami lahat. Sorry? Hindi naman, pero sabi niya sobrang brutal naman pala yung ganyan. So pinatigil na niya. Wala na, di ba? There wasn't any other public execution of that nature. Parang naging sample lang siya, tapos na. Yung ginagamit natin ngayon, di ba, lethal injection, tapos may mahabang diskusyon rin sa ating mga doktor kung alin yung pinaka-humane, as if may humane sa pagpatay. Pero alin yung pinaka-painless, ika nga. Okay, and related issue or other issue na tayo? May future na to. Meron naman. Okay. Ma'am, other issue, isa pa rin sa binanggit ni Presidente sa SONA, yung pagbatikos sa mga smokers. Sabi niya, smokers should be exterminated from the face of the earth, and then nanawagan siya na dagdagan pa ang buwis sa tabako at din po sa alcohol. Kayo ba bilang taga Ilocos Norte, ano kung reaction niyo doon? Okay lang kasi nagtatanim lang naman kami, hindi naman kami naninigarilyo. Hindi. I think the president has suffered greatly from his smoking habit, and as a result, he's very much against smoking. Sa amin naman, ang amin lamang, sana pantas ang pagpapataw ng buwis. Dagdag ng dagdag sa tabako. Naka 2-3 rounds na po kami. Ano ba naman dagdagan din yung alcohol at yung sinasabing mga sin taxes din? Bakit sila hindi pa? Kami naka 2-3 rounds na. Sana awat na ng konti at subukan naman natin tignan yung iba pang tinatawag na bisyo. So far, dalawa na yung proposal ni Presidente na tobacco increases. Kasi nung una, sinasabi sa amin yung Ways and Means na committee, nung medyo toxic yung Ways and Means, walang gustong kumuha. Hanggang naglakas loob si Senator Pia na siya na nga lang, ganon. At bite the bullet na nga siya. Pero sa akin nga, yun nga sinasabi sa akin, okay naman, pwede rin kayo dyan, pwede rin kayo bumoto dyan dahil wala nang dagdag sa tabako. So hindi naman kami kontra kasi sa palagay ko, wala naman talagang dagdag na buwis para sa tabako na susunod pa. Labis-labis na ang buwis sa tabako. Iba naman, iba naman. So, may assurance na hindi na daw, wala nang another round of increase? Yun ang sabi, yun ang sabi. Ma'am, satisfied ka dun sa committee mo, electoral reforms and economic affairs? Ang totoo, 5 yung linista doon. Pinalista sa amin, ano yung mga preference ninyo. Siyempre, yung linista ko, yung mga alam ko. At local government, social justice, kasi okay yung poverty reduction namin sa Ilocos. Linagay ko youth, energy, kasi reyna ako ng windmill, ganon. Pero ang ending, ang nabigay sa amin, electoral reform, saka yung economic affairs. Okay rin naman sa akin kasi mabuti rin yung mag-aaral ng bago at higit sa lahat, neophyte naman ako eh. Kung anong ibibigay sa'yo, di tanggapin mo. Sanay na rin ako sa house. Ganun talaga, mag-intay ka lang kung anong matitira, saka ibibigay sa inyo. So, nung totoo ba na nagkaroon ng concern sa paghawak niya doon sa electoral reforms, particularly Senator Tanto Lalaksa, nagkausap po ba kayo tungkol sa concern niya? Vice Chairman na siya eh. Gusto nga niya mag-Vice Chairman at si Senator Pia, Senator Risa, member din dahil may members of the minority. Ang totoo, ang electoral reform,
Eh di syempre, lahat yan prospective. That's all to do with laws that will be imposed in the future. So wala siyang kinalaman sa anuman nangyari noong 2016 sa aking kapatid kay Bongbong. Wala naman retroactive o retrospective effect. Ang labo naman nun. Kailangan lahat paharap, ano? Para sa kinabukasan, para sa 2022, 2023 kung sakali ma-postpone yung barangay. At sa palagay ko, continuing effort to kasi kung tutuusin, ang ginagamit nating election law ngayon, panahon pa ng tatay ko, yung 1985, yung Omnibus Election Code. Eh napakabulok na nun, ang luma-luma na nung 1985, nagbago na yung konstitusyon, nagbago na tayo sa automation, panahon na talaga na ikumpune ang ating mga election laws at ayusin. So, unang-una, ang ating priorities dyan, first of all, napakaraming reklamo, hindi lamang sa panig namin, kundi sa lahat, na dapat may ibang pumasok na player, not just Smartmatic, in short. Marami na ring charges, maraming complaints. Ang atin, what we would like to do is not to gear up against Smartmatic, but more importantly, to open the playing field and better yet, to level it for all players. Especially, sana makapasok ang Pilipino, no? Kahit papano, kung tutuusin, yung pagbibilang naman ng boto, napakasimple. Parang giant calculator nga yan eh. Wala namang komplikadong software involved dyan. Bibilangin at bibilangin rin. Eh, ang daming Pinoy na nakakapag-design ng business operations ng mga software na napakakomplikado. Ano ba naman mag-design ng pagbibilang? I think that's very important to open up. At dahil dito, nag-file ako ng bill na tanggalin na yung 2 elections previous na requirement. Ang sinasabi kasi nun, hindi ka pwede mag-qualify to bid kapag wala ka pang 2 eleksyon na naranasan o na patakbo. In short, wala na magka-qualify niyan forever and ever kundi Smartmatic. Umaalma yung iba, yung Indra na forever competitor at yung mga lokal kasi they will never qualify. So isa na yon, just open it up to everyone and assess all the bids to be on their merit. Ikalawa, yung isa pang talagang importante, i-recodify. Ito yung final ni Senator De Lima. Pero sang-ayon ako dun eh. Dahil ang bulok na nung Omnibus Election Code, tulad ng binanggit kanina, 1985 pa yon. So, so much has happened since then. There are many laws that are in conflict now with each other at hindi na inayos. So, we've tried to discuss with the COMELEC what we can do to expedite this recodification. Ikatlo, wala na yatang tututol sa pagnanais na nakararami na magkaroon tayo ng hybrid system. Ngayon, kung ano yung hybrid system na yan, malabo pa. Ang masasabi ko lamang, gusto ng lahat, at sanay siguro tayong Pilipino, very visual tayo eh. Sanay tayo na binibilang at tinatara ng mga teacher sa blackboard. Siyempre, ang bagal nun. Pero sa presinto, hindi tayo kontento pag hindi natin nakikitang sinulat. At kapag may protesta, yun din ang tatakbuhan. Ngayon, yun ang gusto talaga. So, gawan natin ang pagbibilang 2 ways. 2 ways siya na may tara at saka may automated din. In the event of a conflict, yung tara, yung bilang sa kamay, yung manual, ang magpe-prevail sa precinct level. Ngayon, ang problema nito, yung transmission, pagdating sa munisipyo, pagdating sa probinsya, sa regional, kailangan na pag-usapan ng maigi at talagang masinsin ang ating pagre-review niyan, talagang maayos. Pero everyone's agreed na hybrid na dapat kasi napakahirap nito. Lahat nasa makina, wala tayong nakikita, isusubo mo, kung ano yung papel na isusuka, yun na yun. Eh, napakahirap naman ng ganon. Before Jam and She, so nung target nyo na before 2022 elections, mag-hybrid system na tayo at maamyandahan yung Omnibus Election Code? Hindi lang maamyandahan yung Omnibus Election Code, kailangan recodification nung mga sumunod. Ang haba nun 1985 hanggang yun, napakahaba na ng panahon. It's been a long, long time. And we're still using the same thing. So that's what, 34 years, ang haba kaya.
And so many things have changed. Like I said, the Constitution changed. We entered upon this huge experiment of automation with mixed results. It's important that we consolidate all the gains and not repeat those mistakes. Sa target nga ma'am, before 2022 elections, magawa lahat yan. Maganda sana. Mhm. Okay. Jam and then She. And then Cecil. Sa palagay ko yung priorities na inutos ni Presidente napakaliwanag. Unang-una, open bidding to all qualified bidders. Wag lang Smartmatic. Actually, si Presidente mas maliwanag pa, hindi siya politically correct. Sabi niya talaga, oy, tanggalin na yung Smartmatic na yan, di ba? Paulit-ulit na niya sinasabi. So, unang-una, i-level the playing field muna natin para makapasok naman yung iba, lalo na't sinasabi, mga Pilipino, kaya naman yan. Ikalawa, yung recodification para walang maraming palusot-palusot sa iba't ibang klaseng batas. Dahil yung ibang batas natin, hindi magkapareho yung sinasabi sa haba ng panahon at sa gulo ng mga pangyayari. At ikatlo, ang pinakasakit ng ulo, pero talagang inaabangan ng lahat, na makapagbuo ng hybrid system from precinct to national level. Well, sa palagay ko, pwede naman talagang mag-oversight dyan. Siyempre, pag may kinalaman yung kapatid ko, out muna ako. Marami naman vice chairman eh. Yung sugit-sugit naman ni Senator Ping, kayang-kaya niya yan. Pero kung hindi naman yung kapatid ko, wala namang problema. Di ba? Kaya ko naman tignan. Pero yung kapatid ko, siyempre, out ako muna. Ha? O, siyempre. Siyempre, ang lalim ng hugot ko dyan eh. Baka mag-iyakan pa kami. Ano yan? Out of delicadeza, ma'am. Yeah, I think it's just custom. Okay, She. And then Cecil of Philippine Star. Yes, maraming ibang bill na na-file na si Senate President and now Senator Drilon, the leader of our minority, has filed na dynasty bills. Si Senator Lacson meron rin dynasty, may political parties. I think ang pinaka-popular ang mga efforts for campaign finance at higit sa lahat yung political ads na lahat nagrereklamo sa media na pagkamahal-mahal tuwing eleksyon. So, meron rin mga nagsasalita tungkol sa 3 pesos, na kalokohan daw lahat ng sose, dahil paano naman magiging 3 pesos per voter. Medyo sobrang outdated and deflationary na nun, hindi na daw makatotohanan. So there are many other issues, but in my mind, it's very clear what the President as well as the people have said, na ang pinaka-importante talaga, unang-una, open up to other automation systems. Ikalawa, recodify para maging maayos at maliwanag ang ating mga batas. Ikatlo, bunuin na yung hybrid system na pinakamaganda at angkop dito sa Pilipinas. Yung Tara, syempre, balik teacher tayo. Yung Tara. Pero may automated. Kasi kung puro Tara naman, aabutin naman tayo ng siyam-siyam. Kaya nga, we have to find a middle way. What that is, hindi pa natin alam. Sa precinct level pa lang yung discussion. Actually, pumunta ako dun sa automation summit sa UP, sa DICT. At nakikinig lang ako noon kasi maraming ang suggestion. Yung iba, parang mahirap kasi internet-based, yung gagamitin yung QR. Paano yung mga bundok katulad namin o yung mga isla na ang pangit-pangit naman ng internet? So, yung iba naman may suggestion na iba na naman yung mga machine na gagamitin na imbento na ng DICT ng mga Pilipino ng IT Council. Tignan natin. I think it's very important for all computer engineers, yung mga IT natin, yung mga bagets na makilahok kayo rito, mas naintindihan ninyo ito. Para wala pating sisihan.
Yes, dalawa ngayon naka-file kay Minority Leader Drilon at kay Senator Ping Lacson. Right now, we already have an extant and um, working definition of dynasty as contained sa atin SK Reform Act. Nung nagkaroon ng SK Reform, nakita nun, di ba, na talagang degrees, na-establish naman doon 2 degrees of consanguinity or affinity. So, nandun yun. At na-operationalize naman. Ang problema, napakaraming palusot. So, parang pinaikot-ikutan din. Ibig sabihin, hindi nga yung anak, hindi nga yung tatay. Ang nangyari, halimbawa, yung iba, nag-resign yung barangay kapitan, yung nanay ang tumakbong kapitan, yung anak tumakbo ng SK, lusot na naman. So, ibig ko sabihin, kapag maglalagay tayo ng dynasty provision, importante na talagang as much as possible, maliwanag yung definition, naintindihan ng lahat, dahil nagkulang rin tayo sa information nung SK. Medyo nalito yung mga bata sa pagbilang ng 1, 2, 3 degrees. Hilong-hilo na kami saka explain sa kanila. Isa yon. On the other hand, it can't be so restrictive kasi sa barangay level, ang nangyari, wala nang kandidato. Wala nang naupo doon sa SK Federation. Hindi makompleta yung konseho. Dahil lahat magkakamag-anak sa barangay kung tutuusin. So, hirap na hirap sila magbuo ng konseho. Sobra naman yatang limiting na wala ng kandidato. Kapag may batas, kailangan sundan kasi maliwanag naman sa konstitusyon natin na nariyan. Sa ngayon, wala pang batas. Oo, yun ang second degree sa SK. Yun ang nangyari. Pero liwanagan natin yung consanguinity, affinity, at saka yung magre-resign bigla yung isa, parang naging kalokohan. Stand nyo, are you in favor doon na magkaroon na tayo ng anti-political? Peke. Sa amin kasi, you submit yourself and like other democracies, boto naman kayo ng tao. Say out of that. Napakahirap buwagin kung totoo yun. Law should be ay, hindi naman. Ba't tayo mag-i-inhibit? Oo, pero ang liwanag naman nasa saligang batas naman na gagawa tayo ng batas tungkol diyan, higit sa lahat nagawa na nga yung SK Reform Act. Di tuloy-tuloy lang. Pero pagdating sa botohan, you will vote against it. Pagdating sa botohan, tumulong ako sa SK Reform Act. Si Bongbong at sina JV, lahat yata yan, 'di ba sila yung author? Pati si Bam Aquino, lahat naman may pamilya. Hindi, tutol naman sa saligang batas yun. Pangit naman yata. Okay na siya? Cecil, and then Nympha, and then Mean. Going back dun sa recodification, how do we go about it? And it's doable ba within the 2020? Tama ka. Medyo bloody siya talaga and very ambitious. But I think it's high time we at least take a jab at it. What I understand from the previous Congress and from the previous chairman, Senator Coco Pimentel, is napagsabihan na at may binuunang committee sa COMELEC. Kung may nagagawa na sila, yun ang tanong. Kasi nung tinanong ko naman kina Chairman Abbas ng COMELEC, sabi nila, ang pagkaalam nila may committee. Kung may nagawa na, hindi pa natin alam. Pero tama ka, masalimuot yun, mahirap na trabaho yan. At maraming conflicting provisions, may ibang confusing, marami na ring irrelevant sapagkat iba na yung saligang batas at hindi na tayo manual. Alam niyo yun, totoo, it's a constitutional commission, yung COMELEC. So sila ang dapat tumingin nun.
Kung kailangan nila na may papaltan na batas, saka lang kami kikilos. Pero in the meantime, sila ang humahawak nun. Pero lahat tutulong, syempre, no? Pero ambitious nga na matapos ka agad-agad. Pero kaya siguro kung talagang tutukan. Kasi last Congress pa yan pending eh. Huwag naman natin i-delay ng i-delay. Yung sa anti-dynasty, ano sa tingin mo yung future knowing na yung mga magbobotohan maapektuhan? Hindi ko alam. Ang sabi ni Presidente Duterte, baka walang boto yan sa lower house. Hindi ko alam. I haven't asked. And knowing na kailangan may approval ng lower house, the Senate, ano future? Baka mamaya waste of time lang yung pag-uusap, wala nang pinangyayari. Hindi ko rin alam. Napakaraming bagong congressman eh. Hindi ko sure. Pero sabi nga ni Presidente, naku, walang boto yan. Pero sabi niya, gusto daw niya mapasa, di ba, nabanggit niya. Subalit sa tingin niya, talo raw yan. Okay, before Nimpa, Nean, and Jojo, ma'am, kapag officially na-organize na yung Electoral Reform Committee, ano yung una niyong isasalang dyan sa mga proposed bill? Well, unahin natin yung, like I said, paulit-ulit ako, sorry. Pero tinatanong ninyo, open up the qualifications so that other players will be allowed in. Level the playing field. So there are certain issues there, katulad nga na kailangan may experience of having managed 2 previous electoral contests. Smartmatic lang yun. So dapat out muna yun. Pagkatapos may other issues for bidding, yung size and capability of the company's bidding, all of that stuff. Okay, Cecil. O, tama yun. Nakakatakot din eh. Kasi if you start exempting them from all the usual requirements of procurement, baka naman total failure of election na totohanan. Nakakatakot naman yun. Yes, I think we still have to maintain adequate safeguards. Okay, Nimpa. Yun nga, yung provision, nag-file na ako ng batas bigyan kita ng kopya, yung nandun sa Omnibus Election Code na dapat nag-manage na sila ng 2 previous elections. Na kung tutuusin, pag automation system ang pinag-usapan, iisa at iisa lamang ang magko-qualify. I think walang connection yan eh. Kasi, I think wala namang connection yun. Si Presidente mismo sabi, buksan yan at tanggalin na ang Smartmatic kung may iba naman. At sa palagay ko, sila lang naman kasi. Hindi ko naman sila pinupunteriya. Wala naman sa paghihiganti yan or anything. Ang atin lang, hindi naman natin pinipili yung iba eh. Sinasabi ko lang, katulad ng sinasabi ni Presidente, buksan naman yan sa iba para makita natin, magpakitang gilas sila. Speaking of former Senator Bongbong Marcos, any development ho dun sa kanyang election protest? At are you expecting favorable decision before 2022? Well, ang updated lang ako sa dyaryo katulad ninyo, nung nakaraang linggo, mukha naman siyang happy dahil hindi naman na recognize yung petition ng kabila. So, tignan natin, pero midterm na tayo, naubos na yung kalahati ng term, parang nakakapanghina na ng loob. Pero siya, porsigido. Okay, Nean? At ito yung composition ng Senate na pinababago. Yung terms mo naman na from 6 ka
Wala, pilyo talaga yung mga barkada dyan. Hindi, pilyo talaga si Rufus. Nakakaaliw talaga eh. Ah, kung ano-anong sinasabi. Mas maikli pa yata term ng senator, di ba? Pareho na silang 4. 4 times 3. Ganon. Pero regional yata yung senator eh. Na-alarma yung ibang senador. Wala, nakakatuwa lang. Pero I think it's really important to take a look at the length of the terms. Yung 3 years, sa akin, sang-ayon ako sa direksyon na yan. Dahil natuklasan ko yan eh. Naging congressman ako, naging governor. Yung Congress, ang hirap-hirap matuto, basahin man lang yung GAA. Yung ating budget, 1 taon bago mo maintindihan. Pagkatapos, yung sa local government, hirap ka rin makilala at malaman kung paano yung operations. So, bali 1 taon, yung unang taon mo, nag-aaral ka pa lang, nangangapa ka pa eh. Tapos yung second year mo, ayun, medyo may alam ka ng konti. Yung third year, nangangampanya ka na. Anong silbi nun? 1 year lang sa 3 years nagtatrabaho ka. At least dapat bigyan ng konting luwag. At sana, mas malawak, mas maraming magagawa, mas totohanan yung serbisyong publiko. I think everyone can discuss what they wish. Pero kapag 4 tapos 6 o 3, parang ang gulo eh. Kailangan i-synchronize din. Otherwise, magpo-postpone tayo na magpo-postpone katulad ng barangay election, ano. Kailangan i-synchronize lahat yan. Huwag yung bigla-biglaan. Isa papaltan, yung isa hindi. Hindi, kailangan siguro pag-isipan yung buong sistema. Dahil, ayan na naman, postpone, i-cancel, mahihilo na naman yung COMELEC sa pinanggagawa natin. Maganda naman talaga yung 4 years. I think ayos naman yung 4 years. Pero wala, hindi ko pa napapag-isipan ng gusto. Ang alam ko, wala, 6 years ako rito. Pero ma'am, historically, kasi 3 years na lang yung Duterte administration, may chance ba yung ganitong charter change, lalo na kung political provision yung aamendahan? Diba parang kapag patapos na yung termino nung nakaupo, mahirap na magbago pa ng Ko alam, parang sa SONA wala namang binanggit na charter change. Naghihintay ako, ayaw ko sa inyo. Wala akong narinig eh. Miski federalism, wala akong narinig. Kayo? Opo. Meron ba? Ano, indication nyo na ma'am na hindi na interesado? Hindi naman. Hindi naman. Alam naman niyo si Presidente, street fighter talaga eh. Tina-timing din niya. Okay ka na, Mean? Jojo, and then Malu. Ay, ano? May clarification lang si Jamuna. And then, Hindi ko alam. I haven't thought about it. I haven't thought about shortening or lengthening terms very deeply. But just off the top of my head, instinctively, I think 3 terms has proven, at least for me personally, in my experience, maikli eh, talagang bitin. Palagay ko pagkapakaang-kaang talaga, miski 6 years. Masyadong wala, kulang pa rin. Walang balak magtrabaho eh. Parang paano natin mako-compel yung mga chief executive, local chief executive to perform na i-maximize yung 3 years? I think we have to think about the terms, but let's think about them in a systemic way. Huwag yung tutok-tutok lang dito, biglang, ayun nga, napilitan pa, mag-extend pa siguro tayo ng barangay, tapos magulo na naman sa mayor, tapos hindi naman nakasynchronize. Let's just think about it nasabay-sabay, isang buo, para maayos. okay, follow-up, But I agree, there's no perfect setup. Pagpalpakan na boto natin, eh yun. Ang problema dyan, sabi nga nila, you get the leaders you deserve. So, let's vote wisely all the time. Kasi isang aspect kung halimbawa, well, we're just thinking about this, yung proposed 4 years, for example, sa senators, di ba mas magiging magastos with respect to both the candidate and even the government kung magiging 4 years, 3 terms?
Parang nakakatawa naman tatanong sa senator. Siyempre, yung senator, mas gusto yung mahaba eh. Oo. Mhm. Nakakatawa naman sagutin dyan. Hindi, pero I think we should think about it. And the terms really, at 3 years apiece, are unduly short. Same issue, Malu, before Jojo? O other issue ka? Si Jojo muna. Ah, same issue? Okay. Sabi niyo kanina yung postpone ng election. Nabanggit ni Presidente sa zona, gusto niya i-postpone ulit yung barangay election. Tama. I think local government ang humawak na. Nag-file rin ako ng postponement eh. Oo, pabor ako kasi masyado nang magulo. Saka hindi naman tama, 3-year term talaga yung sa mga barangay kapitan, eh pinaparesign na sila eh, after 2 years. Mali naman yata. So, i-extend na lang, mas acceptable. Kaso, nakailang beses na tayo nag-e-extend. Ibig sabihin, mali talaga, there's something wrong sa ating mga termino. Ayusin na natin ang pangkalahatan. Wag yung laging patumpik-tumpik at biglaan. Okay, Jojo. Divorce Paano? bill. Stand nyo sa divorce bill. Siguro, wala akong divorce bill eh. Si Senator Risa yata nag-file. Ayoko siya eh. Siguro dahan-dahan lang muna tayo. Sinong ayaw nyo, ma'am? Yung divorce bill o si... Hindi. Anong hiya Clarify kayo? nyo, ma'am. Sabi nyo kasi ayoko siya. Ayoko yung bill. Ayun. Anong hiya kayo? Lakas mang intriga rito. Bakit ayaw nyo? Hindi, kasama ko pa yun eh, sa Congress. Oo. Hindi, ayoko yung divorce bill. Ayan. Kahit sabihin natin self-serving dahil solo mom naman ako, eh, parang, ewan ko, hindi siya, ilagay natin sa ganito, I am not so concerned about the legal status of consenting adults. Ang primordial dapat should be the welfare of the children of a broken marriage and the situation of the abandoned spouse. I think there are insufficient safeguards and no safety nets for both. Okay ba? English na yun, ha? At saka ma'am, concern nyo yung mga bata na maapektuhan, yung mga anak. Oo, talagang mahirap dun eh. Yung tinatawag nila sa Amerika, yung mga deadbeat dads na hindi na nagpapadala ng carnation, yung ganun. So instead of divorce, ay papadala. Di ba sa probinsya, ganun? Ha? Promil na ngayon, nung panahon ko, di ba, hindi nagpapadala ng carnation. So, Nade-dated ako, ayos ba? Nung sa SONA, nagkakalabitan ba kayo? Nung sabi ni Presidente, jukebox. Ayos ba yung jukebox? kapanahunan niya, ma'am. Talaga nga, nagkakabukuhan eh. Kayo talaga, oh. So instead of divorce bill, ano yung suggestion nyo? Yun nga, ang Bilisan. akin talaga much more, tutukan natin yung mga children at saka yung abandoned spouses. Yun ang mahirap. Yung solo parents, yan, tulungan natin ng buo dahil 14 million na yan. Apakahirap ng sitwasyon nila. Pakatapos yung ating mga anak ng mga solo parents. Dahil kahit papano, kahit pilitin natin na hindi totoo, talagang they're operating at a disadvantage. May Iba yun sa gay rights. Nag-file ako ng SOGI. Soji bill. Oo. Gusto ko siya. Pareho kami ni Risa doon. Pero hindi magkapareho. Ang akin na, ano ba, basta in-amend ko rin siya. Hindi, dalawa yun. I filed 2 gay bills. Yung isa, yung SOGI, aking version, in consultation with Geraldine sa House. Ikalawa, yung conjugal partnership, yung parang partnership lang talaga ng property. Walang labeling kung marriage ba yon o kung ano. Basta yung property lang ang pinag-uusapan. Kasi, kasi kawawa naman yung isang partner sa gay union na
Wala. Naiiwan, tumanda, wala man lang bahay, wala man pag-aari. Pero ma'am, walang provision about same-sex marriage. Wala. Ayoko din nun eh. Ma'am, tungkol Ala. O ma'am, o last. Meron ba? Meron bang same-sex marriage? Wala Wala naman pa nakafile eh. Wala Oh, pa ma'am. Kayo talaga, tingnan mo yan. Other issues siya, o before dun sa yellow gown. No, I have another committee O ma'am, that ano I'm nga? much more interested in actually. Yung Economic affairs. economic affairs, parang lahat ng tao interesado sa affairs, walang pakialam sa economic, no? Sakit sa ulo eh. Follow up tungkol sa... I think masyado siyang komplikado. Hindi mo kasi maihahambing yung union sa konsepto ng marriage na nasa saligang batas. Mhm. Kasi sa ating konstitusyon, maliwanag na yung direksyon dun sa mga kabataan na magiging citizens. Parang may ganun eh. Mhm. Hindi, yung sa akin lang ayusin. Alam mo, when you're taking these steps in social change, ang sense ko, mas mainam na we take little baby steps. Unti-unti, tignan natin. Kung it works, di pa konti-konti. Ayoko ng radical na mga kilos kapag pamilyang pinag-uusapan. Pwedeng radical pag ekonomiya. Maski politika, sige, magbatuhan tayo ng ideya. Pero pag pamilya, mga anak, masyadong masakit yan sa kalooban. The consequences of making a mistake are dire, mortal. Kaya wag na tayo masyadong mag-experiment ng radical. Inot-inot, sabi sa Ilocano. Hinay-hinay sa Bisaya. Okay, siya again and then Jojo. Ay, ano ba to? Ayoko rin to. Ito? Okay, hello. Ano, naging worse, better? Kaya lang, hirap, nakayuko ka, no? Okay. Ay, hindi pa nga matapos-tapos eh. Hindi namin nahabol. Okay lang. Anong team nun? Ibalik niyo ako sa Ilocos. Puros green. Hindi. Puro green lang. Gusto ko maglagay ng tanim eh. Parang naninibago ko, puro concrete jungle. Satisfied ka na, ma'am, na Hindi pa wala yun. na yung mga negative aura na sinasabi. Hindi naman, lokohan lang yun. Hindi, actually, dinoloko nga ako ng mga kailyan ko, mga kababayan ko, nung pumunta nga dito sa Senate. Sabi, ma'am, na-demote yata tayo. Dahil nga ang lilit ng mga opisina ng senador kung ikumpara doon sa amin sa Kapitolyo, sa City Hall. Ang lalaki kasi ng office ng mga heritage pa. So, parang nagulat sila. Ako naman, basta maliwalas, okay na. Saka, dapat may tanim. Kasi, pag walang ganyan, yung pala, uso ngayon, yung mga biophilic wall. Hindi ko alam yun. May nagsabi lang sa akin. So yun, ang meron kayo, biophilic wall. Wala lang, tanim lang. Para lang makahinga. Kayo Design? yung nag-design. Hindi, hindi pa tapos eh. Wala nga ka-design eh. Kung ano maisip, ilalagay. Ayan ma'am, maganda. Eh. Okay, Jojo. Wala gano. Okay na. Wala naman designer. Jojo, and then Cecil. Okay, ma'am, regarding dun sa possible provision dun sa Chacha, yung sa economic, ma'am, na yung ownership Provision. ng 100% correct ownership, pabor po ba kayo dun? Sa Para alin? mas, Ownership ng ano, Wala. lupa, telecom. lahat, ma'am, business, media. investment, pati lupa, ma'am. Hindi, kailangan pag-usapan din yan.
gusto ko pag-usapan yung isa kong committee na wala kayong pakialam, kayo talaga. Economic Gusto affairs. talaga, intriga eh. Yung sa economic affairs, sa palagay ko, ang pagkaintindi ko kasi, pag nagbukas ng diskusyon sa konstitusyon, bubulat-latin lahat ng amendment eh. Hindi ko alam na po pwedeng gano'n, na ililimitahan lang sa economic affairs. May magko-contest niyan eh. Sa palagay ko sa tingin ko, may hindi papayag, may poprotesta, na kailangan pakialaman rin yung iba pang provision. So, pag nagsimula, parang marami yatang bubuksan dyan. At alam naman natin, yung interest ni Presidente, dun sa forms of government, dahil sa federal naman siya, which is clearly not economic. So, if the administration's position is that provisions outside of those that are strictly economic should be amended, clearly, yung iba, bubuksan din. Yung sa economic provisions, marami nga na sinasabi, outdated na. Pero, yun nga, sana sa paggagawa natin ng saligang batas, kung matuloy ang constitutional amendments, kung assembly man yan o constitutional convention, kung ano man forma yan, sana isipin natin alin yung angkop sa Pilipino. Kasi nung umpisa, parang ginaya lang natin, halos lock, stock, and barrel. Pagkatapos nun, gumawa rin tayo ng iba. Tapos nung nainis, biglang gumawa na naman iba. Hindi naman ganun eh. Dapat yung paggagawa ng Constitution, forever talaga yan. So, yun. Tignan natin. Ma'am, sa economic provision, ano yung nakikita niyong kulang pa, ma'am? Dapat baguhin, ma'am, para may apply po sa nangyayari ngayon, ma'am. Well, maraming discussion dyan, kanya-kanyang opinion. Tingnan natin kung ano yung angkop. I think there hasn't been an adequate airing of views. The debates have not begun. So, I'm not in a good position to offer an opinion. Madetalye yan eh. Hindi naman pwede mag-blanket salita na, hindi pwede yung ganito, o pwede yung ganyan. Pag-usapan muna. Kasi, which one are you referring to? Kasi, iba-iba yan eh. Yung media, iba. Yung lupa, iba. Iba rin yung sitwasyon sa investment na foreign. Or investment na sinasabing foreign, yung pala, mangungutang rin sa Pilipinas. Lahat yun, di ba? They all come into play. Pagkatapos yung mga Pilipino, ano naman ang papel? Hindi pala kukunin yung mga Pilipino na workers. Anong silbi natin? Anong silbi nun para sa atin? Okay, last 3 questions, then naamoy na natin I'd yung like to empanada. talk about economic affairs kahit ayaw ninyo. Sige ma'am, go ahead ma'am. Para niyo yung awa. Okay. Eto lang gusto ko sana sabihin, yung economic affairs, talagang it's very wide-ranging committee, a committee better known for oversight than for other issues. I'd like to mention na eto nga, para sa akin, yung pinaka-importante, yung poverty reduction, dahil nahuhuli tayo sa Asia, sa barangay Southeast Asia, huling-huli tayo, nabanggit ni Presidente, yung antas ng kahirapan, yung 6 million that we have to take out of poverty. I think it's very important dahil sa kabila ng growth rates, ng fundamentals ng Pilipinas na matibay at maayos, the problem is, kokonti lang pala ang yumayaman. Nakikita natin, maliwanag ang numero. Ilan lang ang yumayaman. 400 families lang daw ang nakikinabang. May nagsasalitang ganon na ekonomista. Tignan natin yan. I mean, economic development will clearly not occur if it's a mere 400 benefiting from the growth. So, importante. Bakit nagawa ng China, ng Vietnam, ng Thailand na talagang ikalat itong kinatawag na inclusive growth? Parang hindi pa rin nangyayari yan sa atin. 60% of the poor are in rural areas, 40% are clearly in Mindanao. Sana matutukan yan in a larger way, no? Not just saying na, may 4-piece naman, ayos na yan. Hindi naman tama yon. I think all programs should be geared toward this very, very glaring lack in our development, and that's poverty reduction. May dalawa tayong statistika na talagang para sa akin sobrang shocking. Unang-una yung childhood stunting. Ilang beses na tayo nagkaroon ng mga bills tungkol sa pagpapakain ng mga kabataan. Pero dun sa World Bank report last year,
a really ugly proof of the poverty that continues to prevail in the countryside is 1 out of 3 daw na kabataang Pilipino 0 to 5 years old stunted. Okay lang yung stunting sa laki at sa timbang. Hindi katanggap-tanggap yung stunting ng utak. 30% ng utak hindi na tutubo. So, ibig sabihin, at 5 years old, you're really disadvantaged. Hindi mo na mahahabol kailanman yung katalinuhan ng iba. Eh, hindi naman tayo dapat pumayag ng ganon. Shocking yun sa akin. Because those are levels that we've heard of in Sudan, in West Africa, pero sa Pilipinas, hindi ko carry yun. Ikalawa, sa palagay ko yung teenage pregnancy, masyadong mataas din dito sa Pilipinas. And as a result, we are not benefiting from the youth dividend. Yung, di ba sinasabi nila, maganda daw yung young population. Kasi may labor force ka, may nagbabayad ng tax, marami, masigasig, dynamic yung economy. Pero kapag nabubuntis yung 15 years old, ibang usapan. We do not benefit from that labor force or that very young dynamic energy. So, yun din, mukhang Africa rin ang dating. Hindi rin maganda yon yung teenage. At yun nga, sinasabi ko nga kay Presidente, nabanggit ko, na yung pinakamataas ang teenage pregnancy, Davao Region. So, dapat asikasuhin natin yan sa lalong madaling panahon. Dahil yung bata hindi na mag-aaral, tapos may challenges pa to the growth, baka tuloy-tuloy yung baby niya, stunted din. Tuloy-tuloy yan, di ba? Tapos yung nanay, ganun din, hindi nakakapag-aral. And on, and on, and on. Let's convert this vicious cycle into a virtuous circle at tigilan na lahat yan. And the secret will have to be prevention. Ma'am, anong sagot ni Presidente na sabihin yung sa Davao Region mataas yung teenage pregnancy? So, isumbong mo kay Butangera. Sino ba? Wala, kay sino pa? Sara. Bakit ko daw hindi sinasabi kay Mayor Inday? Ah. So, pagtrabahuin natin, alam ni Mayor Inday yan, at pinag-usapan namin, at sinabihan na namin yung mga SK. So, kailangan siguro magkaroon ng some kind of summit, kasi involved dyan, may DepEd, may TESDA, di ba maraming involved, DOH, at eto nga, babalikan na naman yung napakasakit sa ulo na reproductive health. Kasi, parang hindi natin matanggap bilang nanay na bibigyan ng contraceptives ang mga batang musmos. Okay, Under 18, di ba? Ibibigay lang pag over 18. Kaso yung teenage pregnancy, nasa 15 to 19. So, mabigat siya. Cecil muna and then She. The other issue, gulo ko eh. Go ahead Okay, po. so una, ang aking priority dyan yung poverty reduction programs, whether land reform, whether PhilHealth and universal health coverage, whether 4Ps. Sana tignan natin yan at kung ano ang nangyayari sa poverty reduction. Maganda kasi ang record namin sa Ilocos, ang layo namin sa syudad. Wala kaming EPSA, wala kaming Freeport, pero yung poverty levels namin na ipababa namin. So, sa akin, it can be done. It can be done in Mindanao, it can be done in our rural areas. But there is no silver bullet against poverty. There's no one-size-fits-all solution. Kailangan talaga kilalanin ang problema, kilalanin ang mahihirap, at tugunan ang kanilang pangangailangan. The other issue that I'd like to work out dyan sa economic affairs is the millennium's phenomenon of urbanization. Sinasabi ko urbanization kasi kung minsan, tulad ng ating public works at iba pa, ang ating isipan tungkol sa ating mga syudad na nagsisilakihan, tingi-tingi. Ngayon may problema sa tubig, lahat agitated sa tubig. Mamayang konti, may problema na naman sa housing, pagkatapos sa health, tapos sa traffic, balik traffic na naman, tapos ganito. Anyway, ang ating dapat isipin in economic development terms is that urbanization and the growth of these mega cities is the phenomenon of the coming age. Ito talaga ang nangyayari.
Pag dumating, ano ba, sabi, ano bang prediction sa Pinas? 1/2 of the population will live in mega cities by 2030. Malapit na yon. So, ibig sabihin, we should um, we should plan these problems or these programs as a whole. Dapat ibuo yan. Kasi hindi naman hiwa-hiwalay ang tubig, kuryente, traffic, housing, health. Hindi naman yan hiwa-hiwalay. Kundi isang buong penomeno na ang tawag urbanization. So, the Philippines, sa ayaw at sa gusto natin, nandyan na, meron tayong Metro Manila, meron tayong Metro Cebu, sa palagay ko matutuloy na sa wakas, may Mega Davao, maraming umuusbong na lumalaki, like Zamboanga, na hindi natin na papansin, pero ang laki. Biglang lumaki rin yung Iligan dahil sa Marawi. So these things are happening na hindi natin napaplano, tapos magugulat na lang tayo, ano ba nangyari sa Baguio, hindi na masaya pumunta, ang traffic-traffic. Bakit yung Cebu nagkaganon? Paano tatawid sa kabila ng tulay? All these issues na in fact, sana pinag-isipan at pinagplanuhan ng maayos. Yun. Ang sinasabi rin, may dalawang press release ngayon yung NEDA na siguro sakop rin ng economic affairs. Una, yung middle income, na hindi na poor ang Pilipinas, middle income na tayo. At dapat daw maging upper middle class na sa lalong madaling panahon. Ikalawa, may ino-objectionan si Senator Joel dahil ang sinabi ng NEDA, iti-tweak daw yung endo niya para mabalanse para sa mga nagtatrabaho sabay sa mga employer. Ano kaya at gaano kalawak yung tweak na yan? Ma'am, indication nyo na pwedeng i-veto ni Presidente yung Security of Tenure Bill? Hindi ko alam, pero definitely we have to take notice of what NEDA is saying, and perhaps the Economic Affairs Committee could initiate a dialogue with NEDA. Okay, last 3 question na tayo. Hindi masyado kasing kompleto yung coverage sa dyaryo. Nabasa ko lang eh. Eh sabi doon yung mga American Chamber, yung mga foreign chambers nag-o-object. Pero hindi masyadong maliwanag yung mga grounds at yung mga provisions na ayaw ng mga lokal. Meron daw about 52 billion na gagastusin kapag na-approve daw yun, yung mga employers. Oo nga, pero saan galing yung mga numbers na yan? Tignan natin. Pero long ago, may kaibigan ako gumawa ng sine. Ang mahirap daw sa endo, pati love life ng mga bagets, endo din. Ma'am, clarify ko lang. Yung mga in-enumerate nyo na related sa Economic Affairs Committee, yung sa youth, yung sa stunted children, ano to, one of these days, magpapatawag kayo ng hearing for a briefing with the appropriate agencies, or you're going to investigate? Actually, nagkakuan na kami. Actually, nagpapa-informal briefing na ako eh, kasi para mabilis, di ba? At ang tawag nito, may resolution na ako for a review of all the poverty reduction programs. Hindi lang yung 4Ps, kundi pati yung land reform, agriculture, yung Bangon Marawi, Yolanda, yung mga, ang tinatawag ni Presidente, the new poor. Kada disaster, may panibagong mahihirap na naman. Binanggit niya sa SONA. Tuloy-tuloy na lang ba ang pagdagdag sa hanay na mahihirap tuwing may bagyo, kung may lindol o may storm surge? Yun ang katanungan din. Kung, di ba sinasabi nila dapat may Department of Disaster? Si Francis mahilig sa department eh. Yung Department of Disaster, sa palagay ko, tama naman kasi sa dami ng disaster, sa high risk, highly vulnerable sitwasyon ng Pilipinas, importante talaga na embedded na ang resilience sa bawat programa ng pamahalaan. Hindi lamang yung aasahan at tatakbuhan yung OCD o yung DRRMC, kundi yung talagang nandun na, naka-embed na sa cost yung sira sa bagyo at sa iba't iba pang mga disaster na tinatawag. Resiliency ang tawag. In short, wag lang kikilos kapag may disaster, tapos nagpa-panic mode, may response. Magaling ang Pinoy dyan. Basta, diskarte. I think we should take our assessment as a very high-risk country as a warning. And the effort to raise resiliency should be year-round.
buong taon tayo naghahanda sa disaster. Okay, Cecil, and then Eunice. Ay, meron din habol pa si Papa Boots. Issues on your plate on the economic affairs. Anong Kasi strategy? nga, yung economic affairs, di ba? Anong strategy yung gagawin natin to make it more parang maramdaman ng mga tao sa baba, yung mga measure that we would be pushing? Yeah, I think as a result, tutukan natin yung poverty reduction. Yun ang tutok ni Presidente ng SONA, yun din ang aking experience. Okay. I think that's where I can contribute the most because I have background. I think urbanization is another concept that we need to explore as it applies to the Philippines and the mega cities that appear to be evolving in all our islands. Okay, so, So parang yun ang framework, para hindi sabog. I'm also interested in syempre, the elements that constitute poverty, no? Yung lack of infrastructure, energy na kulang, yung underserved, Opo. yung totoong underserved. Pero di ba yung issue sa baba, yung the more walang trabaho yung magulang, the more maraming anak, and yung mga professionals limiting themselves to at least one or two, paanong approach yung gagawin mo to address those kinds of issues? Thank you. I think, syempre, kasali yun. It's always brought up yung population. Population is always part of the formula sa poverty reduction. Eunice from PTV4. Your thoughts, ma'am, about sa urgent creation of separate water department na nabanggit din ni Presidente sa kanyang SONA? Yeah, there's no doubt that we need a more coherent and comprehensive plan for water. I have no doubt that the supply of water will be the challenge for the next few decades, for the next couple of decades. Magiging problema talaga yung tubig, hindi lamang sa Metro Manila. Problema na rin siya sa amin, sa mga magsasaka ng Ilocos. Problema na rin siya sa Cebu. So I think we probably have to look at it. Ang huling bilang namin, nasa 34 yata ang may kinalaman ng mga ahensya ng gobyerno sa tubig. Paano mo nga mamamanage yan kung sabog-sabog, kalat-kalat? Iba-iba ang ahensya na humahawak. May iba, yung mga river daw, nasa DENR yata. Meron namang iba na nasa public works kapag flood control. Meron naman nasa DA kapag irigasyon ang pinag-uusapan at yung pagpapatayo ng mga dam. Hindi ko alam mapakarami, di ba? Kaya nagtuturuan. Maganda nga na magkaroon ng iisa. Pero itong parang naging department crazy tayo Ilocana ako kuripot po kami. Pakataas naman ang overhead ng department. Sa sweldo pa lang ng Yusef, kiyari ka. Kaya hinay-hinay lang. Daan-daan tayo sa pagde-department. Kasi napakalaki ng gastos. Let's see which really needs a department. I always take the low road, so that wag masyadong maraming gastos, sayang ang pera ng taong bayan. Ako na yung taga-tipid dito. Dahil, eto nga, pag gumawa ka ng department, ang daming requirement Baka naman, simulan muna natin, task force muna, ibuo muna natin. Task force muna sa ilalim ni Presidente Duterte. Under Office of the President, siya na makakapag-coordinate niyan. Pwede naman nang bigyan ng line item na budget kahit wala pang department. Wala, iniisip ko lang. Ako lang yun, Kasi kuripot ako. Ayoko nang gumagastos at mataas ang overhead. Right sizing muna, ma'am, ng government. Yun na nga kasi pinag-uusapan natin right sizing. Pero marami akong naririnig. Department of OFW, Department of Water, Department of Disaster, Department of Homeland Security, Department of, anong pa nga ba? Culture, napakaraing department. Parang kontra naman to sa right sizing. Kung nagtitipid tayo, umpisahan natin sa konti, pwede naman dagdagan yan Palakihin yan. Kung talagang nangangailangan ng full-blown department, that's the only time that you embark on that large organization.
Okay, Butch Ay, from... may follow-up may lang po follow-up. ako. Okay. Last na ma'am, speaking of your economic agenda, about naman ma'am sa traffic, meron po kasing sinusulong na pagbabawal ng mga bus sa EDSA. Your thoughts lang, is it anti-poor ma'am? Kasi parang mga probinsyano daw yung maaapektuhan sa ganong measure. Oo, maintang ulo namin dyan. Totoo yan. Nababad mood ng bonggang-bongga ang mga promdi. Dahil kung saan-saan sila binababa, apakalayo sa pupuntahan. So, syempre, nagre-reklamo ng todo. Pero, sa palagay ko, kung tuhog-tuhog naman yung mga bus, at may sasakyan naman, at hindi naman sila iiwan sa gitna ng EDSA, ayos naman. Pag-usapan na lang siguro na wag naman kaming iwanan sa gitna ng EDSA kasi nininervyos sa mga promdi. Okay, Butch Fernandez. Ano na ba nangyari dun sa mga exchange? Pitix, ano ba yan? Pitix? Oo nga, ayaw gamitin daw sa pare. Sayang, ganda-ganda pa naman ang itsura. Siguro we have to work out those kinks muna. Bigyan natin ng pagkakataon at ng time na talagang ibuo yung mga ruta at tunay na maging end-to-end ang paglilipat ng mga taga-probinsya. Okay, na Eunice? Butch Po. Fernandez. Ma'am, will you endorse a Senate counterpart of the House resolution lifting foreign ownership of land and businesses? I think natanong na yan kanina, yung tungkol sa economic provisions ng Constitution. Nasagot na. How will you go about it? I really haven't thought about it very deeply about the economic provisions. I know what I've read, but I would like to hear an enlightened and enervated debate about the economic provisions. However, to my mind, once you open up the Constitution, bubuksan mo lahat. Hindi lamang yung economic provisions. Okay. Meron pa, Tito Butch? Okay na. How about the proposal to expand Senate seats? Two, Expand Senate seats from 24 to 27. Yung baguhin yeah, ng there's composition. several suggestions I think they're worth looking at. Kung titignan rin lang yung Constitution, siguro yun. There are suggestions, I think yun nga, kasama yung kay Congressman Rufus, yung magiging regional yung senador. Sabi naman ng iba, wag. Yung iba naman sabi, dagdagan yung senador, palibasa, 304 na. Ilan na ba yung congressman? 307. Ilan na ba yung Congress? Basta lampas 300 na. 306. Basta pagkarami-rami nga daw ng congressman, bakit konti lang yung senador? Okay, pahabol ko na lang last na dahil nangangamoy na empanada. Ma'am, nung SONA, sabi mo kaya ka nagsuot ng yellow gown, may message yon, reconciliation, move on na para tutukan na yung paglaban sa kahirapan. Ang reaction ni Chris Aquino, if it is a sincere gesture to reach out, acknowledge past sins, and show remorse, I shall meet them halfway. Would you like to comment on that, ma'am? Wala, salamat. At dapat bukas loob tayo sa lahat. So, ganun lang. Parang bitin. But Malayo. open for reconciliation lahat. Oo. Ay, yung ganun kanyang condition para maging open. Yung condition ni Chris. Pag bukas loob ka, Wala nang condition. wala namang kondisyon eh. Tunay na pagmamahal. O, di ba? Unconditional love. Hindi. Basta, salamat. At I think that's a good start. Okay. No more? With that, thank you very much. At meron tayong lunch doon sa Committee Room 2 and 3. So doon na tayo tutuloy with Senator Imee Marcos. Maraming salamat, ma'am, sa Thank you. ulitin. Nag-enjoy ka ba? Hindi. Bakit? Kasi Haba pala eh. Haba, no? Haba pala. Ibig sabihin marami kang Hindi ako masyadong mahilig magdaldal ng magdaldal eh. Hindi, kasi you have to make daldal eh.